Tarlakeños, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng J1 Samji dito sa Barangay Binauganan, Tarlac City, or malapit sa may Jetta Road and College of the Holy Spirit. Nasa right side natin guys, nasa 3 minutes away lang naman tong J1 Samji. And kung nasa Jetta Road kayo, pag nakita nyo na itong Bad First Coffee, ayun siya. So 1 minute away guys, pasok kayo, mag right side kayo dito. And makikita mo na si J1 Samji. So mga ino-offer nila guys, meron silang unlimited Samji and unlimited chicken wings. And later guys, papakita ko rin sa inyo kung ano ba yung mga Japanese cuisines na ino-offer nila dito. Kung gusto nyo pumunta dito, open naman sila ng Monday to Sunday. So every Monday to Thursday guys, 10 a.m. to 10 p.m. Every Friday to Sunday naman guys, open sila ng 10 a.m. to 11 p.m. And every weekends din, meron silang live performances or acoustic na magpe-perform dito. So 6 p.m. onwards guys. So yun talaga yun, bago natin tikman itong sinerve sa atin ni J1 Samji. So check muna natin yung sa kanilang menu. So meron tayong unlimited sanggipsan dito. Inside yung kanilang 199 pesos. And yung 329 sa unlimited sanggipsan nila na 199 pesos is only pork. And kung gusto nyo nang may beef, 329 pesos. So inclusions niya, only rice, only side dishes, only samjang, at 20 pesos for only iced tea, and at 20 pesos sa melted cheese nila. Tapos kung gusto nyo ng combination, only Samji plus only chicken wings, so 329 pesos siya. Sa only Samgipsan niya is may kasama siyang pork. And kung gusto nyo naman ng unlimited pork and beef Samgipsan, yung kanilang 419 pesos. Syempre, may kasama na siyang unlimited chicken wings. So inclusions, only rice, only side dishes, only samjang paste, pork and beef flavor. So plain or barbecue flavor siya. Sa chicken wings nila, meron silang iba-ibang flavors. Meron tayong buffalo, honey sriracha, mango habanero, salted egg, garlic, parmesan, and teriyaki. Same din, kung gusto nyo magpa-add ng iced tea, 20 pesos, and then yung kanilang melted cheese is 20 pesos din. So only chicken wings naman and only rice, 249 pesos po. And of course guys, nag-serve sila ng mga Japanese cuisine dito. Sa likod ng kanilang menu ito, meron tayong mga side dish. So nag-serve sa atin ng gyoza and tempura, mamaya titikman natin. Of course, maki, may serve sa natin dito na California maki. And sa ramen nila guys, meron tayong miso, akaramen, tonkatsu, and then yung black ramen nila. Yung sinerve sa atin is tonkatsu ramen, and of course kanilang akaramen. Kung mahilig kayo sa spicy, order yung aka. Tapos sa rice toppings nila, meron tayong katsudon, and then yung kanilang tonkatsu. Siyempre, hindi mawawala dyan guys sa Japanese foods, yung kanilang takoyaki.
mga Tarlagueños, natikman na natin lahat yung mga sinaserve ni J1 Samji. Yan, kung nag-crave kayo ng unlimited Samji, unlimited chicken wings, and of course, yung mga Japanese foods, punta na kayo dito sa J1 Samji. Dito lang yan, malapit sa Jetta Road, dito sa may Tarlac City, or yung College of the Holy Spirit. From SM City Tarlac, nasa 7 minutes away lang naman tong J1. So, gawin nyo lang is i-Google Map nyo lang anyways, napupuntahan mo na to. So, yung Tarlagueños, every Friday to Sunday, meron nga silang acoustic live band dito. Yan, nirinig nyo sa background music natin. Tumututok nila sila. So, 6 PM onwards, kapag nag-dining kayo dito, masiserenade nila kayo. Yung guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nakalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlagueños sa atin yan itong J1 Samji dito sa may Tarlac City or malapit sa College of the Holy Spirit. Sabi nga kanina, 7 minutes away from SM City Tarlac, mapupunta doon na itong J1 Samji. Pero Tarlagueños, kung i-crave kayo ng unlimited sanggip sa alin, unlimited chicken wings, and of course yung mga Japanese cuisine, meron lahat dyan dito sa J1 Samji. So on the next vlog, peace out!